Back to my live. For today's live ay magluluto tayo ng dinakdakang baboy. Ang gagamitin natin yung mascara. Ayan. So ngayon ay ipapakita natin yung paano maglinis ng mascara at paano magluto, paano gawin. Okay, tara. Guys, ito po yung ating mascara. Ayan. Gagawin po natin dyan, lilinisin natin ng maigi. Ayan. At pakukuluan natin mamaya. Ayan. Hugas muna tayo ng ayan po, lilinisin po natin ng maigi. Mga 3 banlaw. Birthday po kasi ng isa nating kaibigan, kumpare, na si Karomi Gomez. Ay kalab, shoutout sa iyo dyan, Karomi. Ito ay para sa iyo. Magiging ano natin to mamaya. Sarap nito, Karomi, oh. Boboy Kambing, may kalab, shoutout sa'yo dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, magluluto tayo, Boboy Kambing, ng ano, oh. Ayan, oh. Mascara, oh. Ayan, ang tenga ng ano, oh. Papakuluan muna natin, Boboy. Boboy Kambing, may kalab, shoutout sa'yo dyan. So, ito, ngayon, pakukuluan natin to sa laurel, paminta. Ayan. Pagkatapos natin pakuluan ng mga 1 hour, may kalab, shoutout kay Boboy Kambing. Okay. Tapos natin pakuluan, iihawin natin siya. So, ayan. Kuha lang tayo ng asin. Lagyan natin ng isang kutsaritang asin. Lagyan natin ng laurel. Yan. Lagyan natin ng pamintang buo. Guys, ito na tayo sa kalan. Pakuluan natin ng mga 1 hour. Ayan. Ayan, pakukuluan natin ng mahigit 1 oras. Pagkatapos ay ready naman natin yung
Ito mga ingredients natin. Ito mga ingredients natin sa dinakdakan. Gagamit tayo ng sibuyas, bawang, siling haba, siling labuyo, tsaka gagamit tayo ng mayonnaise. Ayan. Okay. Mega love, shoutout kay Lisel Alcos ng Brocha. Ayan. Thank you sa patamsak. Thank you sa pagdalaw sa aking live. Mega love, shoutout Lisel. Bunso ni Tatay Awing. Mega love, shoutout sa iyo, Bunso. Thank you sa tamsak. Okay. Thank you for coming. Bunso ni Tatay Awing. Mega love, shoutout sa iyo dyan. Lisel Alcos. Okay. Ngayon, ready naman natin tong ating ihawan. Hugasan natin maigi. Dapat guys, sa labas ako mag-iihaw eh. Problema, makulimlim. Baka bigla tayong mabutan ng ulan. Kaya dito na lang tayo sa induction magluluto. Ayan, lilinisin natin maigi itong ating grilled pan. Hello guys, binabati ko nga pala si Romy Gomez, kumpare ko dyan sa Aldana. Happy birthday and more birthdays to come. God bless and good health. Okay? Romy, kita tayo mamaya. Dito lang ako, Bunso. Bunso, nandito lang ako sa Pinas. Nasa Sampaloc lang ako. Nasa Sampaloc, Manila lang ako, Bunso. Dito lang ako. Hello, Lisel Alcos. Mega love, shoutout sa'yo. Maki Rides TV. Musta? Wala kang live ngayon? Maki Rides. Mega love, shoutout Maki Rides. Sabi ni Bunso, Kuya Maki, mega love, shoutout. Ayan. Nobs Diary. Armando Tan. Armando, si ano to si okay. Mega love, shoutout sa dyan, Armando. Ayan. Sa Pandakang ka. Hello, mega love, shoutout. Ayan, habang naghahantay tayo ng kulo, maya-maya. So, shoutout muna natin lahat dyan. Shoutout sa lahat ng mga kawaiti ko dyan sa ibang bansa. Ayan, sa iba-ibang panig ng bansa. Good morning sa inyo dyan. Good evening. Good afternoon. Kung ano man. Kay Tatay Awing. Mega love, shoutout. Tatay. Maraming salamat
at sa mga kapatid namin sa YT. Maraming salamat sa suporta. Ayan. Kailangan na lang natin ng watch hour. Ayan. Maraming salamat kay Madam Doti Rosales sa suporta na binigay sa akin. Kay Madam Sato. Ayan, may galaw shoutout Madam Sato. Sa Tornina Maseki. Ayan. Salamat din sa binigay mong suporta sa akin. At sa mga iba pang mga kay Melanie Amar, maraming salamat. At sa iba pa nating kapatid na sumuporta sa channel ko, maraming salamat. At siya nga pala, pakisupport din ng anak ko, yung channel ng anak ko, Rene Squirrel. Ayan po, Rene Squirrel. Pakisuportahan din po ang channel niya. Thank you. Rene Squirrel. Thank you. Okay. Ayan po yung mga gawa ng anak ko. Yung pangalawa kong anak na babae, yan ang mga drawing niya. Ayan yung dalawa kong kotse. Ayan. Naka-frame lang. Yung mga dito. Angels Vlog, may kalab shoutout sa iyo dyan. Yay, so lovely, blessing. May kalab shoutout sa iyo dyan. Ems and BCN. Nagalab shoutout sa iyo dyan. Cyril Akla ng Blessing. Nagalab shoutout.
Admin Chris Melly, mega love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Engines Vlog, mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan ang aking aquarium. Ems and BCN. Ayan na guys, ito na. Kulong-kulo na. Ayan, kulong-kulo na siya. Ayan, baliktarin na natin to. Ayan po, magluluto tayo ng dinakdakan. Ayan, balikan ulit natin mamaya. Mga ano pa siguro, mga 10 minutes pagkatapos ihawin na natin siya. Okay mga K-Rides, may kalab shoutout sa iyo mga K-Rides TV. Wala ka bang rides ngayon?
Mega love shoutout, Erwin. Erwin Polende. Yan. Mega love shoutout sa dyan. Erwin Polende. Mega love shoutout. Ems and BCN. Namamaos ako. Kaka-shoutout. Nakaka-head naman. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Balikan natin yan.
Hello, Mega Love, shoutout. Yourses. Mega Love, shoutout sa'yo dyan. Kasolo pala. Kasolo vlog. Mega Love, shoutout sa'yo dyan. Papa Salz ng blessing. Mega Love, shoutout. Thank you sa mga patamsak niyo dyan. Malapit nang lumambot yung ating pinapakulong mascara. Gagawin natin dinakdakan. May request kasi yung celebrant na kumpare ko. Siya ay nagpapaluto ng dinakdakan. Ayan. Ayun, pinapakulo ko ng mga kaluto. Yourses. Mega Love, shoutout sa dyan. Yan ang aking ginawang aquarium na improvised na fountain. Ayan. Oo, masarap talaga to. Masarap pampulutan to. Nagawa tayo ng dinakdakan, mascara. Ayan, puntahan na natin guys. Punta tayo sa kusina. Jolea channel ng Livewire. Mega Love, shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Guys, pa-support naman sa aking munting bahay. Dahil nangangailangan ng watts hour. Watts hour na lang tayo guys. Sa awa ng Diyos. Okay. So, wait lang guys. Kumukulimlim. Hindi natin sinampay. Kasi pasok natin sinampay, te. Kaya alis na lang dun sa loob. Ang mahaba sa kanto. Mahaba sa kanto-kanto yung mahaba yung may split. Pilit na. Uulan na naman sa Pinas.
Ayan na guys. Tamang-tama na to. Ihawin na natin to. Malambot na to. Ayan ang ating mascara. Yan po ang ating ilalagay sa dinakdakan. Ayan. Ayan, yan ang ihalo natin. May kalamansi tayo. Meron tayong luya, bawang, siling haba, tsaka sibuyas. Ayan, maraming sibuyas yan. Siling pula. Wow. Sarap nito guys. Sarap to sa hard. Okay. Haluan pa natin ng mga 10 minutes. Tapos mag-iihaw na tayo. Ayan guys, ang lakas ng ulan. Ayan ang aming garden. Ayan ang aming terrace. Melanie Amar, mega love shoutout sa iyo dyan. Melanie Amar, ng Payaman, mega love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, pasupport naman guys sa aking Watch Hour. Ayan, thank you Melanie Amar, thank you. At kay Bell Dako daw. 22 ng Payaman. Mega love shoutout sa iyo dyan. Muning. Bel Dako daw. Mega love shoutout sa iyo dyan. Lakas ng ulan. May kasama pang kulog, kidlat. Ayan ang aming mga kapitbahay dito. Ang aming terrace. Ito. Ito yung aking kalamansi. Ayan. Dito muna to guys. Titingnan ko yung ating niluluto ron. Lakas ng ulan guys.
Ayan guys, sobrang lakas ng ulan. Dito na tayo sa kusina. Ayan, nilagay na natin itong ating griller. Lagay natin sa fry, 400. Ayan. Iihawin na natin to guys after natin i-boil ng mahigit 1 oras. Ayan. Iihawin naman natin siya. Ayan guys, yung mascara. Malambot na siya. Pinakulo natin siya sa bawang, paminta, laurel, asin. Ayan. So ilalagay na natin dito. Ito pala guys, gagamit din tayo ng mayonnaise. Gunting. Saan nilagay ni ating gunting?
Hindi nakataas. Tinaas ko yun bumaba. Solo Vlogs, thank you, thank you. Lisel, masarap to, pulutan. Sarap to sa hard. Lalo na ngayon, tag-ulan. Sige, kasolo, sige. Ingat, ingat.
Tapos yung manok mo, na-opera na namin ni ate. Alam mo ba, konti na lang ang nakakapit. Ayun, ate. Mega love shoutout kay Norina. Norina ng Payaman, mega love shoutout sa iyo dyan. Pumuputok, lumalapan. Ayan o. Wow. Uy. Nakakatakot. Baka tamaan yung ating mata. Ano yung oras nag-start mo? You know.
Ayan, hiwa-hiwain na natin. Sarap talaga nito, Norina. Sarap talaga to. Lalo na pag may iniinom ka. Ang lakas ng ulan dito, guys. Tamang-tama ito. Birthday ng kumpare ko, tamang-tama ito. Gupit-gupitin na natin. Lakas ng ulan.
ito guys, pinatay na natin. Hihiwa-hiwain na lang natin. Tapos mamaya, titimplahan na natin. Nakakaluto, simple lang ang ating ingredients. Gumamit tayo ng maskara ng baboy. Tapos sibuyas, bawang, laurel, pamintang buo. Okay? Tsaka pamintang durog para dun sa pagtimpla natin mamaya. At syempre asin, mayonnaise, Knorr seasoning. Ayan, gagamit tayo ng Knorr seasoning mamaya. Lalagyan natin ng ganyan. Okay, siyempre may kalamansi siya, siling haba at saka luya, siling labuyo. Ayan, yan lang ang ating ingredients ng dinakdakan. So, palalamigin lang muna natin siya. Tapos mamaya titimplahan na natin siya. Pwede rin kayo guys mag-benta-benta ng ganito guys. Shoutout nga pala dyan sa Kabikulan, lalo na dyan sa Gubat, Sorsogon, sa Gubat noon kami group, sa United Bicolanos Worldwide Group. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Sa Aldan Elementary School, ayan, shoutout sa inyo, sa teachers and principal. Shoutout sa inyo dyan. At sa mga Filipino community natin diyan sa abroad, mega love shoutout sa inyo diyan. Ingat kayo diyan lagi. Okay. At sa mga team natin sa YT, sa team Blessing, sa team Payaman, team Brocha,
sa Team Achievers, kay Pinoy Core, kay Tatay Awing, nag-love shoutout. Ayan, mabuhay tayong lahat. Tsaka guys, pasupport naman ako sa channel ng anak ko, Rene Esquirel. Rene Esquirel. Ayan. Ayan po ang channel niya. Pa-subscribe, like, and share. Salamat. At of course, kay Kalutong Bahay, hindi po kalimutan mag-subscribe, like, and share. At huwag niyong kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Ayan. Sana malapit na tayong ma-monetize. Watch hour na lang ang kailangan ni Kalutong Bahay. Sa mga mabubuting puso dyan at mga babaid, baka naman. Maraming salamat. Hindi kayo magtatagal doon. Kasi alis ako mga 5 siguro, 5:30. Sara ko na lang doon sa sa labas. Kaya ito na yung pinakamasarap na part dito. Ayan o, yung tenga.
Baka nag-start na yon, ma. Squatro na. Ayan, wala nang ulan. Ito na guys. Ayan na, titimplahan na natin.
maliit dito. Wow, dito magagamit na yung ating naman. Tama dito. Dito natin ilagay, guys. Mila ng ulan. Wala na naman. Ay, ang ina. Sorry guys. Kinain yung ano ko, buho ko. Mega love shoutout, Maki Rides TV. Okay guys, maglalagay na tayo ng kalamansi. Ayan. Lalagay na natin yung luya, sili, sibuyas,
bawang. Ayan po. Diyan na lahat ng ingredients. Lalagyan na natin ng Knorr seasoning. Yan ang magpapasarap dyan. Siyempre, hindi mawawala yung ating mayonnaise. Ayan. Ayan, simot na simot. Ito na guys. Ito na yung ating finished product. Dinakdakan maskara ng baboy. Ayan. Imimix na lang natin yan mga kaluto. Ayan. Ayan po guys. Ayan, imimix na lang natin yan. Okay na yan. So, yan po ang ating dinakdakang maskara ng baboy. Ayan. Thank you for watching. Bye. God bless. Ingat kayo dyan. Mag-end na po tayo. Okay. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa panonood. Sa pagpunta sa live ko. Okay. Ayan. Ayan po guys. Okay. Thank you for watching. Bye. God bless. Mega love shoutout kay admin Chris Melly. Mega love shoutout sa iyo dyan. Mag-i-end na po ako. Ayan na po ang ating finished product. Ayan. Ayan ang ating dinakdakang maskara ng baboy.